Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Ay! Bunalkol! Halabira! Bunalkol! Magandang gabi! Luzon, Visayas, Mindanao, and World Wide Web. Oras po natin sa buong kapunan, 7:28 on the clock. At syempre, kasama niyo pa rin po, Diego Bandido! Diego Bandido! At syempre, ang pinakamatalino sa lahat, ang aking Master Sensei! Welcome pa rin po dito sa programang EDSA! That's right mga kabisyo, hanggang alas 9 po tayo ng gabi! Kaya sa mga kabisyo po natin dyan, bawal ang tutulog-tulog sa ating programa. Hindi kayo makakatulog. Hindi kayo makakaidlip. Hindi ba manong driver? Kaya dapat lang lakasan ang volume ng radyo. Kaya nga naman number 1 tayo syempre sa lahat ng mga sasakyan. Mapataksi! Grab! Tricycle! Grabber! At siyempre, padyak crew! At idamay na natin ang truck crew! Mga driver ng truck, kasama po kayo dito sa ating programa. Kaya boss, Angkol, maraming salamat. Ang smack na ito ay para sa'yo. Mwah! Pah, malat! Saya, clap your hands. Ang saya, clap your hands. Ay, nako, eto mga kabisyo, eto pag-usapan natin, Dokol. Ikaw ba mahilig ka, Kol, selfie? O yung picturean mo yung sarili mo? Alam mo ba na merong naging milyonaryo sa pagiging pagsiselfie niya sa kanyang sarili? Alam nga naman mag-selfie sa iba. Bunalkol! Etong si Sultan Gustav Algosi ay naging milyonaryo and instant celebrity mga kabisyo dahil lang sa mga selfie niya. Marami kasi nagkandarapang bilhin ang kanyang selfie. Imagine nyo yung network niya umabot na kung i-convert natin sa pera natin. 56 million pesos. Wow! O diba? Yan ang kabuuan. Sinubukan niya lang kasi namang ibenta yung kanyang selfie sa blockchain market. At nagulat siya na, mantakin mo, tumaas yung demand. Oh no! Ay nako, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logic na ba natin? Ay sige, wag mo nang patagalin para magkaintindihan na. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! 31 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi! Logic na to natin mga kabisyo para magkaalaman na. Ano ba ang leksyon ng ating makuha? Ano ba ang leksyon ng ating mapulot dito? Well, eto mga kabisyo ito pong patunay, isang patunay na pwede nating baguhin ang buhay natin kapag pinagsusumikapan po natin. Yung tipong hindi po tayo dapat naka-Juan Tamad mode. Oh no! Pag sinabi naman natin Juan Tamad mode, yan yung nakanganga ka lang. Nakanganga ka lang para pumatak yung dagta mula sa puso ng saging pagkatapos magkakaroon ka na ng superpowers. Hindi mo ganon nangyayari ang buhay. Maluoy ka!
call. Hindi po ganon. Di ba? Mga kabisyo, kasi kapag ginamit mo yung utak mo, talagang makakahanap ka ng paraan paano ka kikita. Diba? Kagaya nito, hindi lang naman dahil sa selfie niya, kumita na siya, kundi dahil napag-aralan niya yung tungkol sa blockchain at na-crack niya ang pamamaraan kung paano mag-work around sa blockchain na tinatawag, na magkaroon yung selfie na ina-upload niya sa internet na magkaroon ng value. So doon siya nagkapera. O diba? So mga si Kuya ay naging creative siya. Pero ang tanong dyan, why people think this way? Bakit sila ganito mag-isip, di ba? It's because of their creative thinking. Dapat kasi ang pagiging creative ay consistent. Hindi lang isang beses creative ka dito, tapos sa ibang bagay, hindi. Di ba? Ayon nga po sa isang pag-aaral, sa isang study na ginawa, nung tinanong yung mga participant sa eksperimentong ito, na tinanong sila kung ano pa ang gamit ng medyas. Maliban sa, siyempre, sinusuot natin, the usual na gamit para sa sapatos, ang sagot ng ibang respondent, ang sabi nila, pwedeng gamitin ang medyas as a feet warmer. Pag malamig ang panahon, pwedeng suotin para hindi ka lamigin. Which tama naman. Pero meron ding sumagot na mas creative ang dating. Ang sabi niya yung medyas ay pwede nating gamitin bilang water filtration system. Which totoo nga naman. 'Di ba? Parang sa yes tang? Hindi, parang parang halimbawa sa kondom. Teka lang tang. Bakit nadamay dito yung kondom? Ay halimbawa, yung kondom saan ba pwedeng gamitin? Yung iba, ang sagot nila, pwedeng gawing panglobo. So, parang balloon sa party, tama tang? May tama ka. Tapos yung iba naman sabihin nila gamitin yung kondom pag tuwing may baha, lagyan ng cellphone para hindi mabasa. Arangoy! Maloy ka! Bunal kol! Totoo nga naman, ano? Pwedeng gamitin. So, yung mga kabisyo, dun po natin makikita yung creativity natin. So, gamitin po natin yung pagiging creative natin para nang sa gayon, umasenso yung buhay natin. Huwag po tayong makontento kung ano na lang, nag-aantay ka na lang, nakanganga ka na lang. Gaya nga nasabi ko kanina, yung tinatawag tang na Juan Tamad mode. Antayin mo na lang, nganga ka lang. Pag pumatak yung sabi sa mga kwento-kwento, pag pumatak yung dagta ng puno ng saging, alas 12 eksakto, pag nasalo mo yon, magkakaroon ka na ng superpower. Hindi ba yung superpower ni Pedro Pinduco? Ay, naku mga kabisyo, isa pong napakagandang gabi sa inyo. Sana nag-i-enjoy kayo sa pakikinig dito sa ating balitaktakan hanggang alas 9 po tayo. Siyempre, ito po ang pinakamakulit, pinakamasaya na programa sa radyo. Ito ang programa ang EDSA! Kaya sa mga kabisyo po natin, kasama niyo pa rin po inyong mga abang lingkod. Diego Bandido Henyo. 36 minutes makalipas sa oras ng alas 7. Ito po ang programang parang chicharon. Maingay, pero may laman. Ito na! Bunal ko! From King Cobra with Iron Eagle!